matindi na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra and welcome to Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello po, good evening. Hello, DJ. Good evening. Magandang gabi po sa inyo. Sir, medyo malayo lang yung boses ninyo dun sa mikropono ng cellphone nyo. Baka pwedeng ilapit nyo pa yung bibig ninyo kung paano natin na-practice kanina. Sige po, DJ. Ayan. Okay na po? Yes, mas malinaw ka na sa pagkakataong ito. Sir, ano po pwede naming itawag sa'yo? DJ, tawagan niyo na lang po ako sa pangalang Arnold. Pakiulit nga po uli. Tawagan niyo na lang po ako sa pangalang Arnold. Arnold, tama po ba ako ng pagkakarinig? Yes, DJ, yes. Ilan taon na po kayo, Arnold? 46 years old na po ako. 46? Sang lupalop naman po galing si Arnold. Dito po ako ngayon sa Palawan. Uy, Palawan. Meron tayong Love Radio Palawan dyan. Okay. Sige, Sir Arnold, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Itatanong ko sa iyo ang pinakamahalagang tanong. Arnold, 46 from Palawan. Ano ang top secret mo? Nagkaroon po ako ng isang top secret na nagkaroon po ako ng isang relasyon sa may asawa. Then, may asawa din po ako. So, hindi namin gamit ng kung anong pwede. Nagkagusto po ako sa kanya. Hindi naman po, ganito po yun siya ang nangyari. Sir Arnold, wait lang ha. Isa-isayin ko lang yung sinabi mo sa amin ha. Ang sabi niyo po, nagkaroon ka po ng relasyon sa isang taong may asawa na. May asawa ka rin po. Tama po ba? Yes, DJ, yes po. Okay po. So sa susunod po no, na magsasalita po kayo, wag lang po natin masyadong itututok yung ilong natin doon sa mikropono ng earphones ha, para pati po kasi kami linilipad na po dito, naamoy na po namin yung yung pinakbet na inulam nyo kanina. Medyo maulan po kasi dito sa amin ngayon. Maulan. Gusto ko medyo malakas. Yung hangin. Opo. Okay. Sige. Arnold, sige. Kwento mo sa amin kung paano mo naman muna nakilala tong babaeng ito at paano kayo nagkamabutihan. Ganito po yun siya, DJ. Kumari po siya ng asawa ko. Tapos, nagkaroon po ako ng sa kanya nung isang birthday party. So, may inuman. Magkatabi din kami ng misis ko. Tapos sa kabilang chair siya. Tingin lang ako ng tingin. So, yun nga. Sabi ko, parang nagkakagusto na ako dito sa kumari ng asawa. Ganun po yun. Maganda ba? Sino kamukhang artista? Parang si Alex Gonzaga. Ganun. Kamukha.
Alex Gonzaga, hindi si Alice Dixon ha. Opo, opo. Maganda nga. So, na-in-love ka sa kanya nung nakita mo pa lang siya nung una. Tapos nasa party-party kayo. Tapos parang kasama mo dun yung misis mo, nandun din yung kumare niya. Tapos, ano na sumunod na nangyari dun? Ganito po yun siya. So, hindi ko naman po siya talaga sadya. Kasi nandun po yung misis ko. Medyo may tama na. So ako hindi naman ako nagiinom ng inom ng inom talaga. Nakita ko na lasing na yung misis ko. So siniptik ko na rin siya. Pinapahinga ko na. So nandun din sa bahay mismo ng babae na yun. So bumalik ako doon sa pinag-iinuman namin. So doon ako na medyo may bakanting chair doon sa may tabi niya. Doon ako naupo. Then, ayun nga. Medyo nagkakaroon na rin ako ng nakainom na rin nga. Hindi natin sa sarili natin na nakainom. Nagkaroon na rin ako ng pantasya sa kanya. Kasi pag nakikipag-inuman yun, nakaka-short-short lang eh. Naakit ka dun sa legs. Parang gano'n na rin ho. Kutis labanos ba, Arnold? Parang gano'n ho. Parang gano'n din. Gusto mong dilaan, ganon. Sa madaling salita, so mayroon pa kaming pinagkukwentuhan. May apat pa kaming kasama doon sa kabilang chair. So hindi ko rin alam, baka napapansin din nila ako na iba na yung kinikilos ko. So ako talaga parang nawala na rin sa sarili ko. Medyo, di pa naman ako lasing. Yung akin kasi doon, kasi baka magising yung misis ko, nagapahinga doon sa loob. Palingalinga lang yung mata ko. So hindi ko rin alam itong mga kasama namin kung kami rin yung tinitingnan. Pero binabaliwala ko lang yun. Hanggang sa yung sinasabing pag may alak, may balak. Ayun, gumalaw. Gumalaw na yung aking kamay. Sinadya ko talaga ipatong sa may hita niya na nakashort lang siya. Yung nakakita ko doon sa ang puti-puti talaga, Gigi. Ano reaksyon ng babae? Wala din naman siya, parang tinapik niya lang ng konti yung kamay ko. Sabi ko, sorry. Parang ganun lang yung naging reaction ko. So, siguro mga ilang minuto ulit, tumayo ako, tinignan ko yung misis ko sa loob. Medyo masarap yung pagkakatulog niya. So, bumalik ulit ako doon sa upuan ko. So, ganun ang nangyari ulit. Pintuhan kami, pintuhan. Hanggang sa sinadya ko na naman ipatong yung kamay ko doon sa malalabanos siyang hita. So, tumagal na yun sa DJ na mga ilang minuto na hindi niya tinapik. So, pakiramdam ko parang nagustuhan niya rin. Sobrang kaba ko talaga eh. Siyempre, yung mga kasama namin, mga kaibigan niya, nandun sa may harapan namin. So, hindi ko siya tinanggal siguro mga 15 minutes. Mga ganun siguro. So, nag-iiba na talaga yung pakiramdam ko eh. Ano na yung pakiramdam mo nun? Mainit na, ganon. Parang ganun na rin, DJ. Siyempre, lalaki tayo eh. Tapos, yung medyo type ko pa yung isang babae. Katabi mo pa. So, nakapatong yung kamay ko doon sa hita. Ayun, parang ginagalaw-galaw ko yung kamay ko sa hita niya. Hanggang siya, nagkaroon din siya ng pakiramdam siguro. Kaya hindi niya naman totally tinapik. Kundi hinawakan niya yung kamay ko. So doon pa lang doon nalaman ko na sabi ko okay ka. Parang may pag-asa. Siguro ano nung nangyari.
So, hindi ko talaga kaya. Parang nanginginig yung katawan ko. Yung hindi ko alam kung takot or ano yun. Basta, tumayo Tumayo. na lang ako, DJ. Tumayo ka, tumayo. Tumayo ako mismo, tumayo. May tumayo rin. Siguro, eh, ando na yun eh. Hanggang sa pagtayo ko, sabi ko, mag-jingle muna ako. So, pumunta ako. Yung ang CR nila, medyo may kalayo ng kunti. Doon sa may pinag-iinuman namin. Mga bandang 11:30 yata ng gabi. Mga ganong oras. So, tumayo ako at dumiretso ako doon sa kuwan nila, CR. So, nung tumapos na ako mag-jingle, nabigla ako Bakit? na sumunod siya. Nasa banyo din. Oh, hindi ko akala ko mag-jingle din siya. Di, lumabas ako. Sabi ko, sige, mag-jingle ka na muna. Antayin na lang kita, sabay na tayo bumalik doon. Di, pumasok, ang madaling salita, pumasok siya. Medyo may kadiliman kasi dito naman po sa aming lugar, medyo madilim. Hindi pa, yung solar light lang po yung gamit namin dito. Kaya nagbabago-bago yung ilaw. So, nung nandoon na siya sa loob, nasa labas ako, nag-entay ako para isamahan ko siya pabalik. Yun nga, nung sabi ko, tapos ka na? Sabihan ko siya ng gano'n. Sabi niya, halika nga muna dito. Ginanon niya ako. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kanina kasi ang likot-likot ng kamay mo. Pero alam ko, DJ, hindi naman siya totally talaga lasing. Pero alam ko may tinamaan na rin siguro. Ako naman si lalaki. Dumiretso agad ako. Pumasok din ako. Sa loob ng CR. Hindi ko alam ang gagawin ko, DJ. Kaba o ano ba yun? O baka magising si Mrs. Hanapin ako. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Nagdadalaw-dalawa yung isip ko. Oh, pero anong ginawa mo na talaga? Sabi ko sa kanya, bakit mo ako pinapasok? Sabi niya kasi ikaw kanina, napapansin ko, nakadalawang patong na sa akin yung kamay mo. Sabi niya, may gusto ka ba sa akin? Ako naman si lalaki, sabi ko, papatong ko ba yung kamay ko doon sa hita mo kung di kita gusto? Sabi niya sa akin, di mo ba alam na pagkumari kami ng asawa mo, pwede kita isumbong? Sabi ko, nasa sayo na lang yan, sasabihin mo sa kanya. Pero mga oras na yun, hindi ko na talaga napigilan sarili ko eh. Oo, totoo. Parehas kami nakainom, parehas kami amoy alak. So, hindi na ako nagdalawang isip. Kinis ko na siya. Ayun, parang alam ko may gusto rin siya. Kaya ngayon may nangyari sa amin doon sa loob ng CR. Mabilis lang. Siguro, saglit lang kasi medyo takot saka yung kaba din yung naisip ko. Baka magising yung misis ko. Masaya. Yun, medyo. Oo naman, DJ, masaya. Siyempre, yung pinagpagkasiyahan ko, nagustuhan ko, ayun, nagkaroon kami ng may nangyari sa amin. Doon pa mismo sa may bahay nila. Wala doon yung asawa niya. Wala na doon. Nasa trabaho. So, parang kampante rin yung asawa niya na kasi kasama ko naman yung misis ko, kaya kampante rin yung asawa. Pero wala alam yung asawa niya. Kumbaga nakapuslit ka, ganun, Arnold. Parang gano'n na rin, DJ. Na ipuslit mo. O, so pagkatapos ng tagpong yun sa banyo na nag-ana-ana kayo, ano nang sumunod na nangyari? Nagtuloy-tuloy ba ang inyong pagkikita o ang inyong relasyon, quote-unquote?
Gano'n na rin, gano'n na po, DJ. So, nung matapos kami doon, tuloy-tuloy na kami mag-inom hanggang sa kinabukasan. Yun nga, kinuha ko na yung Facebook account niya. Ako naman, mayroon akong dami account. So, yun lang yung ginamit ko. Sabi ko sa kanya, ganito na lang gagawin natin. Gumawa ka rin ng account mo na isa, saka ako gagawa para dalawa lang tayo magkakaroon ng communication. Eh, medyo malayo kasi dito yung trabaho ko dito. Dito kasi ako sa tourist spot. Nag-tour guide ako. So, medyo malayo yung amin. Kaya, medyo sa isang linggo, 1 week, 2 beses lang ako umuwi. Namimiss mo, ganon. No, parang gano'n na rin, Lady. So, minsan, siya rin may sabi sa akin na siya lang na lang mag-uunang mag-message sa akin. Kasi nga, baka nandun yung asawa niya. Sabi ko, sige. So, nung itong buwan lang siguro, bago mag-eleksyon, may yata umuwi ako. So, umaga ng 12, pupunta ako ng presinto. Nakita ko na naman siya. So, wala kaming message na uuwi ako kasi nga, susurpresahin ko rin siya na uwi ako. Ganun na yung nangyari, nakita kami. Yun, kuha ko sa mukha niya, parang na-miss niya rin ako. Parang na-miss ko rin siya or kung sino o kung anong na-miss namin. So nag-message ako sa kanya, sabi ko mamaya, pag tapos natin kuha sa presinto, eleksyon, sabi ko kita tayo. Dito po sa amin kasi mayroon kaming parang beach na medyo maliit. So doon ko siya papupuntahin. Bandang hapon. So habang busy opo. Kumbaga, So, ikakasamo din yung boto nyo sa isa't isa, ganon. Gano'n na po, DJ, magkakaroon ng tinta yung dulo ng daliri. Pati tintahan. Matitintahan yung dulo ng daliri, ganon. Gano'n po, Ibang klase DJ. naman tinta yun. Iba naman yung kulay ng tinta doon sa... Pwede, kulang na tayo sa oras, Arnold. So, sa kasalukuyan, kayo pa rin ba nitong kumare mo? O hindi na? Kami pa po. So, mayroong mga pagkakataon na hindi kami nag-message. Sabi ko, hindi ko na rin kinukuhan baka nandun asawa niya or ano. Pero gano'n nga, parang tuwing naisip ko siya pa uwi, siya na talaga yung namimiss ko. Magaling kasi. Paanong magaling? Sabi ko, ito magaling siya sa ganon. Yung mga magaling sa sex. Parehas din yung anak namin, tigda-dalawa. So, hindi ko siguro baka na-inlove ako sa mga ganon. Hanggang ngayon, mayroon pa rin kaming communication. So, paano pag kakatawag niya lang eh. paano pag nahuli kayo ng asawa nyo? Sabi ko, bahala na. Dalawa na naman kami. Mahuli ako ng asawa ko, mahuli din siya ng asawa niya. Di, bahala na kami. Tatalon na lang kami sa dagat. Pero hindi ka ba natatakot na mahuli? O kaya papiliin ka ng asawa mo? Siya o ako? Sino pipiliin mo doon? Asawa mo o yung kumare nyo? Natatakot din ako, DJ, na ganun nga mangyari, mahuli kami. So, pero talagang iba, pag nakikita ko siya o tuwing umuwi ako. Kasi yung bahay niya, yung malapit lang sa bahay namin, nadadaanan ko yung bahay niya. So yung ginagawa kong paraan para makita siya, yung anak niyang bunso niya. Minsan pagaling ko sa trabaho, may dala akong pasalubong. So dinadaan ko doon minsan. Ayun, nakikita ko siya, saka ako doon diretso sa bahay. Minsan nga, nagkaroon kami ng misis ko. Ang nasa isip ko talaga siya eh. Sabi ko, ano ba to? Ba't ganito?
Tapos mini-message ko siya kinabukasan pagbalik ko sa trabaho. Sabi ko, kagabi, nagganon kami ni Mrs. Ba't ikaw palagi naisip ko, ano ba talagang ginagawa mo sa akin? Sabi niya, ewan ko sa'yo. Parang ganun lang yung kanya sa akin, reaction niya sa sinasabi ko sa kanya. Pero, Arnold, di mo naman nasagot yung tanong ko eh. Kung papiliin ka ng asawa mo, mamili ka, nahuli ka. Ako, kami ng mga anak mo, o yung kabit mo, si Kumare, sinong pipiliin mo? Asawa ko siyempre, DJ, kasal kasi kami. Ayaw ko rin naman masira yung pamilya ko, saka yung pamilya niya. Kaso nga, ito na rin, saka nagsali na rin ako sa'yo. Naghihingi rin na ako ng advice sa'yo kung anong dapat kong gawin. Kung anong dapat kung iwasan ko siya, kung ano. Di naman ako nagbibigay ng advice dito kasi pag nag-advise ako, sasabihin ko sa'yo, doon ka sa masarap, ganon. Diba? Or doon ka sa masarap, ganon. Doon ka sa masaya lang. Yung tipong kung mamamatay ka bukas, 'di ba? Yung diretso ka na talaga sa impyerno, ganun. De, charot lang, we, darot. Hoy, biro lang ah. Ito naman, di ka mabiro. Apa. Eh di ba, DJ, baka may mga experience ka na gano'n na sa mga nagigulat mo, na nasabihan mo na payuhan. Sa mga napayuhan ko. Ako, syempre, hindi ako Oo. tolerator ng mga ganyang klaseng aksyon. Hanggat kaya mong itama ang mga bagay-bagay sa buhay mo, itama mo bago ka itama ng Panginoong Diyos, diba? Kaya naman nagugulo ang buhay natin dahil sa mga pinipili nating desisyon. Imagine mo na lang kung gaano masasaktan yung misis mo dun sa mga ginawa mong desisyon sa buhay, 'di ba? Tsaka imagine mo na lang kung gaano masasaktan yung mga anak mo pag nalaman nilang kumare nyo pa ng misis mo ang kinabit mo, 'di ba? May babae ka bang anak? So po, dalawa po. Bali, dalawa anak ko, puro babae. Hindi ka ba natatakot na kapag sila yung dumating sa panahon na pwede na silang mag-asawa, gawin din sa kanila ng asawa nila yung ganyang ginawa mo? Ganon din na rin, DJ, naiisip ko. Kaso talagang yung pumapasok kasi sa isip, yung mga ganong nangyari. Tsaka, sinusubukan ko na rin talaga iwasan siya. Mhm. Kaso parang siya, parang nagkaroon na rin ng kuwan sa akin. Mhm. Feelings, Sabi ko ganon. oo. Sabi ko sa kanya, hanggat kaya nating iwasan na hanggang maaga, iwasan na natin. Kaso parang hinahanap-hanap na rin ang katawan ko eh. Ano bang itsura ng asawa mo ngayon? Sinong kamukha ng asawa mo ngayon? Parang si Kuan. Dahil maliit lang kasi yung asawa ko, hindi ganong matangkad. So yung si kumari niya, medyo matangkad ng konti. Yung maganda yung katawan kahit na may dalawang anak. Hindi, pero yung asawa muna tayo, dun ka muna sa asawa, yun nga yung tinatanong ko eh. O yung asawa mo, sino ang kamukha? Chubby ba siya? Sexy ba siya? Mapayat ba siya? Medyo sabi ng konti, saka medyo mababa lang siya. Kamukha mo, DJ. Muntik na magkamukha sa'yo. Hoy! Alam mo, kung pakiramdam mo, parang nawawalan na ng spice yung inyong relationship, baka pwede naman na pa-improve mo kay misis, 'di ba, yung mga kaganapan ninyo nang sa gayon, 'di ba, maging mas masaya kayo lalo. Hindi dun sa ibang tao mo pa kinukuha yung dapat mong kuhain sa asawa mo. Baka nagkukulang na kayo sa ganun, sa intimate moments, sa bembang, ganun. Hindi naman siguro, baka ako siguro nagkukulang sa kanya, ganun. Baka hindi ko rin, di ba, hindi ko makakuha sa sarili ko kung bakit ganun. Hindi naman siya nagkukulang sa akin. Hindi, ikaw nga gumawa ng paraan Ewan ko ba, para mas gawa ka ng paraan para mag-spice up pa yung relasyon ninyo. Para yung excitement na nararamdaman mo dun sa isa, sa misis mo maramdaman. Kasi ang nararamdaman mo dun sa isa, excitement, 'di ba? Yung pagka parang may thrill, kumbaga. Ang galing kasi niya, 'di ba? Performer yung level ng dating nitong taong 'to eh. So, malamang yung bagay na yun, hindi mo nakikita sa misis mo. So, ang pinakamagandang mangyari ngayon ay
hanap kayo ng paraan para ma-spice up kung ano man yung meron sa inyo ng misis mo. At nawala na po si Arnold, no? Connection loss na po tayo ngayon. Arnold, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong top secret. Pasensya ka na. At mukhang nawala na po talaga kami ng connection. Connection lost. Baka nasa beach na tong si Arnold, no? Anyway. Arnold. Huling pagkakataon, Arnold. Yes po. Nawala ka na. Nagpapaalam na ako dito sa radyo eh. May gusto ka pa bang sabihin? Wala na siguro, DJ. Medyo buulan na dito kasi medyo may harap lang ako ng kon. Sige. Ingat ka lagi ha, Arnold. Bye-bye, Arnold. Bye. At dyan po natatapos ang programang ito. Ang tawag mula kay Arnold, ang top secret revelation mula kay Arnold na merong relasyon sa kumare nila ni Mrs. Parehas pamilyadong tao at hanggang ngayon meron paring lihim na relasyon. Nakakaloka nun at pinagtatanungan talaga ako ng advice. Ano na mga na-advise mo sa ganito? Sabi ko nga sa inyo, i-advise ko, tuloy nyo lang kasi magaling, di ba? Charot to, darot. Kasi the more na sinasabi ng tao na hindi, tigil mo na yan. Parang the more na hindi ginagawa eh. Alam mo yung kaibigan mong matigas yung ulo na kapag sinabi mong hiwalayan mo na yung toxic na karelasyon, aba, makikipagbalikan pa din, titiisin pa din kasi daw mahal niya. Kahit na kitang-kita mo na hindi na nagiging maganda yung epekto sa kanya ng tao at nung relasyon, aba, sisigi pa din tapos magtatanong ulit sa'yo, tapos kapag nasaktan ulit, kapag niloko ulit, aba, iyak ng iyak sa'yo, diba? Parang nakakapagod ka na maging friend. Paulit-ulit na lang. Parang ganon. Hey. Pero anyway, sana hindi na dumami pa yung mga sumisira ng relasyon nila na kahit gaano pa kayo katagal magkasamang mag-asawa. Ipipiliin nyo pa rin yung isa't isa. Ako yun talaga yung pinagdarasal ko, no, sa lahat ng mga mahal ko sa buhay tsaka sa sarili ko kasi lahat naman ng temptasyon nandyan sa paligid natin eh. Walang mga kamay at paa ang tukso. Ang temptasyon. Wala silang mga paa, wala silang mga kamay. Ang tanging meron lang sila, pandikit sa sarili nila. Kumbaga, grabe yung pagka-sticky nila. Didikit at didikit sila sa'yo. Kasi tao ka eh. Pero ikaw mismo bilang tao, meron kang dalawang kamay, may dalawa kang paa na pwede mong gamitin para lumayo dun sa tukso. Meaning, yung tukso nandyan lang talaga. Hindi yan yung lalayo sa'yo. Tsaka kailan ka nakakita ng tukso na ang presentation sobrang evil na agad? Hindi, 'di ba? Ang tukso, ang presentation niya lagi sa human being is masaya, masarap. Okay lang yan. Yun yung kalaban ng goodness, 'di ba? Yung deception of evil. Yung deception of evil na tipong paniniwalain ka na okay lang yung ginagawa mo kahit sa totoo lang hindi naman. Yung paniniwalain ka na masarap to, okay to, kahit hindi naman nakakabuti sa pamilya ninyo. Yun ang deception and that is evil works. At kung makikinig ka sa ganong klaseng bulong, ibig sabihin nakikinig ka sa bulong ng demonyo, ganun. Pero kapag pinamayani mo sa isip mo at sa puso mo, kung ano yung sinumpaan mo sa Diyos, yun. Yun. Hindi magiging komplikado ang iyong sitwasyon, mas pagpapalain ka pa. Masisave mo ang inyong pamilya at mas maibibigay mo ang napakaganda, napaka-healthy relasyon sa inyong mga anak. Ang dami kayang mga broken family ngayon na ang pinaka-apektado hindi yung couple, kundi ang mga bata, ang mga anak. Na kung meron lang sense of commitment yung bawat tao, bawat nagpapakasal,
na pag-isipang maigi, always open to be better, walang matutraumatize na mga anak. Walang mga anak na mapapatanong kung bakit pa sila sinilang sa mundong ito. Yun lang. Tsaka, imagine mo na lang kung ikaw tatay ka. May anak kang babae. Gugustuhin mo ba na yung mapapangasawa ng anak mo tulad mo? Yun na lang yun eh. If you want the best for your child, be the best version of yourself. If gusto mong makapangasawa yung anak mo ng best guy in the world, in this world, be the best version of yourself. Be the best father and be the best husband. Kasi ikaw maging role model nila. Huwag kang hihiling na parang hindi masasaktan yung anak mo kung ikaw mismo sinasaktan yung nanay niya. Ano ka? Diktador? Charot. Anyway, sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, bukas na lang, magsama-sama tayo. 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Nakapiling ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa kailangan pa bang i-memorize yan. Basic, this is Top Secrets.